Hi guys! Kumusta? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan saan mang parte kayo ng mundo naroon ngayon. My name is Djohanna and welcome back to my channel. For today's video guys is iriripat natin itong si magandang Philodendron Heartleaf. Ayan siya guys. Look at that. So nice, right? Kasi matagal na siya dito and nagte-trail na siya. So ilipat natin siya sa malaking pot and lagyan na din natin siya ng pole. So tara guys, sabahan niyo ako. So, ito yung gagamitin natin na pot, guys. Black pot. And then, same sila ng height ng pole doon sa Brazil at saka aking mycans. Kuha lang tayo ng gloves or maybe wag na lang. Medyo maitim kasi ito siya, guys. Yung kanyang potting mix. This is composed of carbonized rice hull and konting soil and cocoa peat and cocoa cubes. Matagal ko na ito siyang na-propagate guys and very stable na siya. Tingnan natin kung hanggang saan ang kanyang roots. May mga label na yan sila guys kasi remember my Brazil na oh my god, ilanggam siya guys. This is the problem actually with cocoa cubes. Ayan o, if you can see, kakaroon siya ng maliliit na langgam, but that's alright. Lalagyan ko lang siya ng where's my cinnamon powder. Lagyan ko ng cinnamon powder. Dito siya dumidikit sa cocoa cubes, guys. Yan ang problema sa cocoa cubes. So, yan. See, this one is very stable na. Oh, dumikit na yung kanyang roots dito. As per experience guys, mas madaling alagaan sa akin or mas madaling i-propagate itong Philodendron na Heartleaf kesa sa neon. Kasi nakadalawang cuttings na ako ng neon Heartleaf and so far wala pa ako nabubuhay. Hindi ko alam kung bakit parehong nag-root rot yung dalawang cuttings. Yung isang binili ko na cuttings and then yung isang binigay sa akin na cuttings, nag-root rot sila pareho. Akala ko magsusurvive na yung binigay sa akin kasi binabad pa nung nagbigay sa akin sa root hormone pero wala, patay pa rin siya. Yung ginagamit kong tali guys is para talaga sa mga plants, ginagamit sa mga gulay ito guys. So, it cannot do harm. This is called, I guess, twisted wire. So, it will not do harm to your plant. Madami ako niyan. Kasi ginagamit ko din dun sa mga sinasabit ko na toys, yung binibenta ko sa tindahan. So, ito ginagamit ko na pantali doon para isabit ko siya ba. Ito yung first na cutting ko from the mother plant ko na Heartleaf. Yung second cutting ko was, asa na yun? Dito yun eh. Wait lang. Lagyan natin ng Osmocote to help her grow. Meron din akong Nutri-Coat guys, pero hindi ko pa yun na-open, hindi ko pa nagagamit. Hey, what's up? What's up? I'm filming, baby. There. Say hi to the guys. Hi. And Hi. diligan natin. I'm so excited. Excited sa Diligan. diligan natin. Wow. After propagating Philodendron Heartleaf guys,
diligan nyo lang siya after 3 days. But since this one is stable na siya, niripat ko lang siya, pwede ko siyang diligan, kahit bukas din, pwede kong diligan ulit. So, dyan siya pupwesto sa kanyang mga kapatid, kay Mycans, and kay Brazil, and kay Cream Splash. So, tatabi sila dyan. Si Cream Splash lang ang medyo special kasi naka-heart yung kanyang pole. But that's alright, kasi maganda naman ang kanyang mga variegations. She deserves it because look at that, ang ganda-ganda ng kanyang variegations. See? But they're all pretty naman in their own way. Ayan na siya, guys. Look. So pretty. Baka mahawaan siya nito maging green na lahat itong ano. Pero malay mo, baka mahawaan siya ni Brazil maging variegated siya. Chok lang yan. By the way guys, ito yung ating mother na Philo Heartleaf. This has been with me for a year na. And siguro pa kung na-propagate ko lang siya early on, magiging lush siya. Hindi siya ganito magiging kahaba. But this one is humaba siya masyado. And look at that, ang haba-haba na siya. Lately ko lang siya pinopropagate. Siguro mga 2 months ago ko lang siya na-propagate. And look, it's very long now. Very long. Look at that. And look at that. Look at that. See? Ang haba-haba na niya. Yan. Hindi ko siya pinakapit sa pole, guys. And look, marami nang sumisibol sa kanya kasi nga pinutulan ko siya. Nakat ko siya. Ayan. And then, meron pa dyan. And meron pa dyan. How generous of you. Yun ang first cutting ko, guys. I mean, yun ang first propagation ko. And then, after ilang months na yun, 1 month na siguro yun sa akin. And then, after a month, ito na naman siya. Another propagation of mine. Yung isa is, this one. Yan. Yan siya. So, we have 2 babies na from the mother. Diyan ko lang siya nilagay. Ito bago pa lang ito nung August 20 pa lang ito siya. Pero mas nauna yun, so niripat ko na lang siya. So that's it for today, guys. Thank you for watching this video and I hope you liked it. I hope meron na kayo natutunan dito sa ating video ngayon. And please don't forget to subscribe and click that notification bell para ma-notify kayo if ever meron tayong mga incoming na videos. Thank you for watching. See you on my next one. Bye!